Yeah, go ahead po. Yes. Mabigat po yung binitawan kong akusasyon sa COMELEC kahapon. As a matter of fact, na-entrap po talaga po sila. Hindi po sila nakasagot dahil natakot sila kung anong isasagot nila because I'm prepared. So ngayon, ang natural tendency ng kalaban would be sirain ako. Sisirain nila ako. And then idadawit nila ako kay BBM as if si BBM is the devil. Para bang, pag minention mo yung pangalan ni BBM, you're talking of the demon. Parang yun yung always na strategy ng mga dilawan. Which is wrong. Hindi ho tama yun. Yeah, actually po, pinagtsagaan ko siyang panoorin before our interview kasi nga kahapon, sinabotahe din tayo ng ABS-CBN, kinat off nila. Diba? I was like, you know, talagang ano na ako, excited ako doon sa mga naririnig ko coming from you, yung mga evidences na nilalatag ninyo pero kinat off ng ABS-CBN. Ang pinaka, ano na lang po natin dito, pinaka-importante dito, ano yung make a transmission of votes or transmission of electoral result. Paki-explain niyo po na mas maintindihan ng ating mga kababayan kung ano po yung tinransmit nila prior to the election day. Ganito po yan, ma'am. Yung DNS server na sinasabi ni Senator Soto, it's like a directory assistance. Na yung makina, for example, yung makina, yung DCM, yung voting machine, ready na siyang magpadala ng resulta. Ang nasa program lang niya ay yung transmission code. Hindi niya alam kung sino yun, anong munisipyo yun. Like for example, dito na lang tayo sa Manila as an example, in the city of Makati. So meron dyan, Barangay Palanan. Okay, may presinto po doon sa Barangay Palanan. Sabihin natin precinct number 1. Ang Makati po, Municipal Board of Canvassers, hindi po niya alam kung itong makina, kung saan niya ipapadala yung resulta. Si Barangay Palanan, hindi niya alam kung saan ito ipapadala. Alam niya sa munisipyo, pero hindi niya alam saan. So, tatawag siya doon sa DNS server. Kukonect siya doon sa DNS server. Tatanong niya, itong si transmission code 1000, saan to ipapadala? Sino ito? So si DNS, sasabihin niya, ay doon yan, sa Municipal Hall of Makati. So that's the first part. That's what is the DNS server all about. Yan yun yung DNS server. Si makina, hindi alam kung saan ipadala ang resulta. Kukonect siya kay DNS server. Tapos si DNS server ang magsasabi, doon mo yan ipadala sa Makati City Hall. Nandoon ang Municipal Canvassing System. So that's one part. So ngayon, the second part is si makina, alam na niya na doon ipapadala sa Makati City Hall kasi nandoon yung canvassing system. So ipapadala na niya doon yung resulta. So that's the second part. Nagitsunin niyo, ma'am? Yeah. So kasi si Senator Kiko Pangilinan, naguguluhan siya. Kasi kahit si Botlim, yung commissioner dati ng COMELEC, yun yung sinabi ni, parang inaakusahan niya ako ng hinahati-hati ko daw yung lab. O, di ba, sabi nga ni Senator Drilon, hindi raw dapat ako manginsulto. Hindi naman nakinig yung kabila eh. O, exactly. At saka inaakusahan niya ako na para bang pinuputol-putol ko yung lab. No. The first part is the makina does not know kung saan ipapadala. Kaya kukontak siya kay DNS server. Tapos sasabihin ni DNS server, doon mo yan ipapadala sa munisipyo ng Makati. That's the first part. The second part is, si makina, alam na niya kung saan ipapadala yung resulta, papadala na niya doon sa Makati. In our example. So that's the second part. Part A, Part B. What we were able to prove is the Part A. Na mayroong mga makina na nagtatanong na sa DNS saan namin ipapadala ang aming resulta. Yes. Yun ang malinaw na na-prove namin kahapon. May mga makina, 459 machines were already asking the DNS saan namin ipapadala ang aming resulta. Kasi ready na sila. Yeah. That's what we were able to prove. Prior to the election day. Yes, May 8 pa po. May 8 pa po. Kasi ang election ay May 9. May 9 ang election. May 8 pa lang, may resulta na yung mga makina. Nagtatanong na sila kay DNS, Boss, nasaan itong mga canvassing systems na to? Kasi papadala na namin ng resulta. That's what we were able to clearly prove. Masyado po silang advanced mag-isip. Kumbaga wala pa pong eleksyon,
gusto na nila mag-send. Hindi gusto nag-send na po sila, nag-transmit na po sila ng electoral results.